Iyon mga kasonic, so pinakawala na yung ating ibon ng 9:30 na sa Santo Tomas. So time check 10:21. At yun mga kasonic, so welcome back dito sa ating YouTube channel, Sonic Love Vlog. So tulad pa rin ng dati mga Sonic, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe at pakipindot mo na rin po yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. For today's video mga Sonic, so yun, ganun pa rin gaya noon. So maglo-load na naman ulit tayo ng ating mga ibon. So Tiaong Quezon ang release natin bukas. So maglo-load tayo mamaya at kukuha na rin tayo ng pang SDR 2024 na ring doon sa NHPC para ma-ready na rin natin yung mga breeder natin sa South Breeding. So magpapahinga rin muna natin sila ng isang buwan sa susunod, baka mga bandang April na tayo magsalang. Pero yung ibang nakasalang natin dito, kukuha na natin ng pang South para medyo magulang-gulang. Tapos kukuha rin tayo pang MacArthur, 4 na piraso lang para subukan natin sa MacArthur yung mga ibon natin dito kung aabot sila. So tara, pakita ko muna sila sa inyo. Let's go! So ayun mga kasonic, so ito yung isa nating si Speedy. So yan, sila pa rin tatlo nandyan. Ito yung pangalawa natin. Tapos yung isa natin, ito. Yan, ito yung isa naka-MacArthur natin kasi isa naka-MacArthur nawala. So, mga sisingsingan natin ng MacArthur, ito. Bali sa susunod na clutch na ito. Yung una, yung itlog nila ngayon is pang norte natin. So, tapos yung isa is i-out natin kung sakali may kukuha. So, magpapasingsing. I-out natin yung isa. Pero kung wala is tatabi na lang natin. At gagawin natin future breeder pagka tagal. So yun, dito ito, balak din natin ilaro yung magiging anak nila sa MacArthur. So susuksukan din natin ng MacArthur yung dalawang, ay yung isang ilalabas nila. So itong unang clutch is pang norte natin, tapos yung second is yun, ilalagyan natin, ay yung susunod na clutch nila yun, lalagyan natin ng pang MacArthur. Susuksukan natin combine MacArthur. So ayan yung ating second full sim, no second overall, at yung ating Butterbird Bandy Merwe. So sana maganda ilipad yung kanilang ilalabas sa North and South. So North and South, ililipad natin yung anak nila. So dito is ganun din, susuksukan din natin ng pang SDR. Yung susunod nilang ilalabas sa ngayon is pang NDR muna yan. Tapos baklas na yan mga Sonic sa mga susunod. Babalik natin to sa dati niyang pares, yung ating pure Alphonse din, yung para masubukan ulit natin yung ilalabas nila, kasi nung nakaraan si Queen hindi natin masyado nasubukan kasi nagkasakit. Pero susunod na pang SDR natin, susubukan na natin yung pairing na ulit na yun. Tapos ito yung tatay ni King, ibabalik din natin ulit siya sa kapares niya sa susunod na breeding pagtapos na ito mga Sonic. Sa South Breeding yan, yung magulang mismo ni King, yan yung ating Johnson Imbrek, tsaka itong ating pure Alphonse, yan ang mga magulang ni King. Kaya susubukan ulit natin yan i-breed sa SDR natin, susubukan ulit yung kanilang ilalabas. Sa ngayon sa Imbrek muna tayo dyan. So yun mga Sonic, so yun ang update dito sa ating mga Barata Birds. At eto naman pala, so balak natin to ipares doon sa susunod sa ating African Black Eagle. So susuksukan din natin ng MacArthur yung magiging alak nila, Black Eagle. Yan, direct yan kay Pastor Adet, yung ating Taiwan Black Cross Peter Bandy Merwe. Ayan, so sana maganda, mag-click yung kanilang pairing. So para silang itim. So yun mga Sonic, yung update sa ating mga ibon. Ito si King natin. So medyo gumaganda-ganda na yung balahibo niya kahit paano. So yung dalawa natin pang summer, ito medyo kumikinis-kinis na yung pula natin. So ito, kapatid ni King, yan. So titingnan natin yung speed na ito sa atin sa summer. Yun mga Sonic, so mamaya na lang i-update ko na lang kayo kapag ilalagay natin sila sa ating mahiwagang training box. Mamaya ulit. Peace. A few moments later. At eto na nga mga ka-Sonic, na ilagay na natin sila sa ating training box. So tatlo. So
Tiaong, Quezon ang release bukas. So yun mga Sonic, good luck sa atin. Sana makachamba tayo sa darating na pooling sa linggo. Sa Candelaria, Quezon ang release nun pag nagkataon. Kaya sana maganda ilipad na ito sa linggo. So yun lang mga Sonic, bukas ulit. God peace. Tomorrow for sure. Good morning mga ka-Sonic. So ayun, so mag-aabang na tayo ng ating ibon, kaso hindi pa na i-release doon sa Tiaong, Quezon, gawa ng maulan doon sa Quezon ng mga Sonic. So ibababa yung ating mga ibon kung saan yung medyo maganda yung panahon. So doon kasi hindi pa pwede na i-release doon kasi baka malagasan tayo, tsaka maulan talaga, tsaka masama yung panahon. Maulan na, masama pa yung panahon, awit. So ayun mga Sonic, yung panahon natin dito sa atin is maaraw. Ayan, makikita niyo mga Sonic, yan, napakaganda ng araw dito. So, yun. Tirik na tirik yung araw. Pero dun sa Quezon is maulan. So, time check muna tayo mga Sonic. Time check. Ayan, 7:44. So, hindi pa na-release yung ibon natin. Abang-abang pa tayo sa update ni Boss Normante. So, yun mga Sonic. Kaya update ko na lang kayo kapag na-release na yung ibon natin dun sa kung saan maganda yung panahon mga Sonic. So, abang-abang na lang tayo sa ating mga warriors na tatlo. So, sana pala rin tayo sa Sabado ay sa linggo kapag sumali tayo sa pooling. So yun lang mga Sonic, mamaya ulit. Peace. 2 hours later. Iyon mga ka-Sonic, so magpapatuka muna tayo ng ating mga breeders. So yun, tara, let's go. Mga ka-Sonic, so pinakawalan na yung ating ibon ng 9:30 na sa Santo Tomas. So time check 10:21. So mag-isang oras na mga Sonic ang lilipas, wala pa ibon natin. So gutom na yon, kanina pa sila wala. So ayun mga Sonic, hintayin na lang natin kung anong oras darating dito yung ating mga barata birds na tatlo. So abang-abang na lang tayo, update ko kayo mamaya. PS. Galing sa Tiaong, sige, release tayo! 9:30! Araw na, ayun na oh! Santo Tomas! Yeah, release! Pre, taktak pre! Kaya mo natin! Pinayang pa ako! Ay ba, dumiretso na to, no? Yung isa, paunti-unti na lang. Ang marami-rami pa. Ano, parang ito! Tatak naman sa malaking truck, parang bilis lumabas. Ay, ibon natin, diretso na. 3 hours later. Mga ka-Sonic, so nandito na yung dalawa. So halos sabay lang lumapag itong dalawa natin. So si Speedies, wala pa. Naunang lumapag to yung pula natin, tsaka si ayan. So si Speedy natin is wala pa. Isa natin mukhang napagulpihan pa sa truck. So ngayon na sila umuwi. Time check 10:45 na mga Sonic. So si Speedy natin is wala pa. Mukhang nahirapan to, dalawang to. Yung isa natin mukhang sumabak talaga sa bakbakan yung isa natin, barakong yan. Gusot-gusot yung itsura niya. So, bigyan muna natin sila ng tubig. Pahingay muna natin konti. So, ito yung dalawa na natin. So, yung ilalaro natin sa pooling na si Speedy is medyo nahuli. Pero, tingnan natin kung makakawi pa ba siya mamaya. So, ito isa natin. Talaga, ayun, tanya yung pakpak niya. Pangit. So, abang pa tayo mga Sonic. Mamaya ulit.
Peace. A few moments later. Speedy natin mga Sonic, nahuli siya. So time check. 11:06 na siya lumapag. So ayan na siya mga Sonic, papasukan na natin. Mukhang nahirapan siya. Sungitin na natin para pumasok. Na mga Sonic, pumasok na. So nahirapan si Speedy natin. Siya napadpad. So yun mga Sonic, kompleto na yung ating mga ibon. So nandito na yung ating tatlo na i-training sa ano sana lipad nila, Tiaong Quezon, kaya lang medyo maulan doon at nirelease na lang sila sa Santo Tomas. So ayan, siya nahuli ngayon sa medyo makulimlim din yung pagka-release sa kanya, kaya siguro hindi siya pang smash. So ito is yung dalawa is halos sabay lang. So yun mga Sonic, hanggang dito na lang natin tatapusin itong video na to. At abangan nyo na lang yung mga susunod natin na video kapag sinali na natin sa pooling. So baka isali na natin talaga to kasi medyo tagilid tayo eh. Kung masama yung panahon, di tayo uubra dito. Kaya eto, sali na natin yan, isang yan. So yun lang mga Sonic, at shout out sa lahat ng mga subscribers at followers natin dyan. Maraming salamat sa inyo. Suportang tunay. So God bless to all. Thank you for watching. Peace.